Kinaadaw tsunami. Panito ko kung balik. Manay tsunami. Ako na lang siya ki-advise sa Father Marvin, pagkita na lang ko sa'yo, makuha mo, mukakat baga sa taas, o sa pa, ibubog ko pali ako, parehas ko niya ito, bubo, kami biblical ba yan, ano? Dagan ang itawag, putot ang dito ba, bubo. Biblical na, naras Biblia. So sa kanya, padulong ko dito sa Juan, sa Isidro, ang mga sabihin ko, paanak, di ba? Ayun dito. Alam mo, ipupunta na asa mo, sir, upan na mo, kaya ito namin. Aniligoan ko ko, umar ko kanila. Sus, pag-abot niya sa Sudaro, diya sa unahan sa Mary Mediatrix Academy, nga na bagong eskulahan diya, at dito na nahukot na kanang kakana, na congest na, dili na kalarga ang sakyan. Nabalik ko din ako kung paatras, kita ka na kung gano'n. Nakuna-una ko kung maabot ang tsunami, mamamatay may tanan din rin. Kung ano malandong ko ba? Kung attach kay ko sa akong pagtangan, attach ko sa sakyanan nga akong sakyan, niya dili ko gawas anak, kaning pagtangan, mo rin mong patay na ko. Niya nakarealize ko, no? Kining mga butang na napundar na ito sa kalibutan, hindi yun ay makatabang sa atong panawasan. Mapahinom lang yung mamatay ta. Di ba kailan na yung mga suno? Unya, nibalik, nakagawasan niya, nibalik sa kikwaong niya yung buta. Nadamit siya ako. Muna ang gibuhat na ako. Kung isuksok gamay dito sa sagingan, ang gagdaan ako kong pick up. Hindi magputo ako ang pick up. Sa simbahan ng puto, pero ka na dito, kihiglaan ako, baklay ko. Uy, sa katapusan na ino, mabalik ka kita tas tradisyonal. Pinaglayay ka kita ito, muna sa sakit, balik yan mo tas organic. Sa katapusan ba, balik kita sa kinayaan, kung sinaanan na ito. O dito, dagat pa mga taong nagbaklay, mga taong pupuli yung isakinan, nabaklay sila. Kung na'y maluwas, kaya mga pupuli unang maluwas, kaya wala sila kabdangan yan, yung una-una. Grabe, dito, nang nagbaklay, dito na po na-realize pa, ang kanang taon ng ampok, dili lang dire sa atong lugar, bitang itong pagkalaing lugar, imo mga parente, imo mga anak, Ginoo, luwasapin taon ang akong mama o papa, ang akong pamilya. Nalipay ang Ginoo, kanang ka, isang pagkariya. And we need that. Sus, dapat ko'y nadunggan, kanang mga tao, ang magpagkaila ba sa mga santos? Pilito kita ng santos. Ako kaila ba sa mga minsan, ako kami naglitok ang sandayon o santil mo. Sus, dahil mong santos ang sandayon o santil mo. Sandayon mo ako nagkawayan na mo dito sa kabasagan, sa basakan. Tanan santos lagi. Nahimot pa ko na ako yung babae na nagpapis na nag-imbang po niya. Igikan siya naligo. Tingnan siya, nagdiyak ni Manglayas na kayo na ito namin. Sus, natampo ito siya. Sus, Ginoo ko, papantihaw ba? Sus, kung hindi ang patampo, ang mga pante na ito siya. Siguro lain, siguro mamatay po pag yung pante. Lain na ginawala siya. Magkasama siya, ikat ito may bayaba. Ayaw din naman siya. Lain na natin doon na kasi ano? Saan na nagbaklay ko man? Nakapagano pa yan. Mahigog kita mga Pilipino. Wala dito ko nadayong dito sa Kapitol. Ilay-layo ko sa Kapitol. Dito ko nakaabot sa kuhan. Dito ko nakaabot sa power, sa koheso. Nadagdag mga sa kauras kapin. Mato pa sa mga eksperto, siguro mga 30 minutes o 1 hour. Mula pas gamay. Kung namin tsunami, mo na ang kuhan. After the event, mo na. Mato pa sa mga experts, kung ang epicenter to sa yuta, dili kaayo mahitabo ang tsunami. Kung namin percentage, mababaw na percentage. Kung ang tsunami, dito yun nahitabo sa dagat, walang 100% na mahitabo nga. Mato pa sa mga experts. Mga alas 9:30, ulit na ko. Hindi siguro masayon ang tsunami, ulit na po ko. Kung masakyan mo, baklay na po ko. Layo-layo itong nabaklayan na po. Hindi ko nagpuputol mo, no? Papaulit na rin siya. Sabi ninyo, tama po.
nangunahan natin sa Ginoo. Our life is at the mercy of God. Mo to ang lindot ka pailangan sa Ginoo. Unang, ayaw mo punta sa pag-ako. Kaya po pasabot, praying at all times. Kung saan po pasabot ng praying at all times? Panahon sa kalistangan, ubisag walay kalistangan. Panahon sa trahedya, ubisag walay trahedya sa inyong pamilya. We pray to God. Tapos na po akong wali, kailain na kay inyong tinanawan. Muna-huna na mo sa humba, nakita ko yung giandam ni Kapitan sa mga konsihalis. So, na-istorya sa akong ikagaw. Ikagaw nga, pastor sa laing simbahan. Ang reunion ni. Hindi kaya experience. Usa ka Sabado ni anak, Sabado sa gabi, sikreto, wakay ba yung asawa? Sikreto, ibutangan niya kwarta, 1,000 pesos ang bibiya sa asawa. Wakay ba yung asawa? Sa gibuhat sa pana. Sabi ninyo, mamang ginitino na itabo, no? Dagang pangitabo sa pana. Nawag din kayo balo ang asawa. Pagkaugma na. Pagkaugma, domingo pa na simba. Pag nagwali na akong kaka, iya din giingnan ng iyang asawa, lady, could you give me 1,000 pesos right then from your Bible? Siga ang mata sa asawa. Tumatod pa sa kong igagaw, sigahon po daw mata kayong asawa ko. Sinya siya nga, wala kong kwarta din sa Biblia. Kaya mo nagsasalit lang na to, trust me. Tanawa lang imong Biblia. Ingon sa unong sikulos anang trust. Nga, wag man ko, kabalo man ko, ako uling Biblia, kabalo ko, mawali kwarta din eh. Insist ko na kong igagaw, yung mo di ko niya daan. Kaya mong i-insist nga, aplihin lang imong Biblia. Ako na bahala. Pag-apply bitaw niya sa Biblia, naa dito ang 1,000. Ingon din siya, nga na naman kay 1,000, nga wala man ako may ibutangan ng akong Biblia o kwarta. Ito ba ako igagaw? Kaya ako mag-ibutangan. Kaya iya din atubang ang mga tao. Abi ninyo, mga igsuon. Dili baya mangayo ang Ginoo kung dili butangan niya daan. Kung tugutan sa Ginoo ang dakong kahigya, kana nagpasabot, nga giandam kanadaan, aron makaya nimo ang maong kahigya. Magaling ibutang sa inyong una-una. Walay dakong trahedya nga dili nimo makaya. Tungod kay ang Ginoo na daan ang nag-andam nimo aron makaya nimo ang maong kahigya. Palihog.